Hi everyone! It's me, Kayla for Kayla on Live Vlog. And today guys, ibang klase yung video ko ngayon or vlog ko ngayon kasi magluluto po tayo ng, of course, pinakamasarap at pinaka-healthy na empanada. So sino yung mga nakakamiss ng empanada, di ba? Wag nyo akong charutin kasi paborito natin lahat, lalo tayong mga Pilipino. Paborito natin. And of course with me, cooking this empanada, hindi to made possible without her, of course. Rowena V! Say hi, Rowena! Kumusta naman dyan? Ba't parang ano? I'm okay. Ha? I'm just sitting pretty. Standing pretty. Tingnan mo, ang lakas makaano ng cat eye niya, oh. Nakakaloka yung cat eye. Oh, di ba? Huwag niyo kalimutan naman guys, subscribe niyo naman si Rowena V, may Facebook page siya, at saka yung YouTube channel na Rowena V, right? Yung YouTube channel mo. Paki-like, share, and subscribe naman. O ngayon, lulutuin natin yung pinaka-healthy option, yung vegan empanada. Kasi ibang klasin tayo ngayon. Parang nasa era na tayo ngayon. Parang Ito yung feeling mo. oo, nakaka-sexy, tapos healthy pa, hindi magbo-bloating yung hindi bloated yung tiyan natin pagkain kasi yung source na is actually plant-based. So, healthy option. Halina at umpisahan na nating magluto. So, nandito na yung mga sangkap natin. No? Ito na yung raisin, tapos isusutay natin una yung onions at saka yung bawang. Tapos yung pinaka-main ingredient ay yung potatoes, tapos carrots. And then, mayroon din tayong green peas at nandito na yung, naka-ready na yung mashed potato natin. So, ayan na, umpisahan na natin. Magsusutay na tayo. So, sutay lang ng sutay, guys. Huwag masyadong masyadong maarte. Yan, sutay na natin. So, olive oil, o diba? Pag healthy, olive oil talaga. O diba? Tapos, unahin na natin isutay yung onion. Dito kami sa Rowena V. Isutay natin yung onions. Tapos, sabay na natin yung bawang. High heat na ba ito, guys? Tapos may nahulog. Huwag sayangin. Pag nahulog, dapat pulutin para hindi masayang yung ingredients natin. Yan. Sutay lang natin yung mga at least 3 minutes, guys. Pag naamoy nyo na medyo parang nagugutom na kayo, pag inamoy nyo, yun na yun. Pwede na yun. Diba? Ganyan talaga. Ang sarap kaya. Hindi ko pa naamoy na parang nagugutom ako. That means hindi pa siya. Oo. So hindi niya naamoy, siguro may COVID siya ngayon. Char lang. Ayan. Oh. Yan. Maya. Oo. Tapos ito na, naamoy ko na yung parang parang, tingnan mo, amoyin mo na. Oo nga, meron oh my na. God, wala yung sense of smell mo. Rowena B. Char. Meron na, pwede mo na yan i-ano So, yung... sunod na natin yung carrots and Yan. potatoes. Tingnan natin siya. Haluin na natin ng maigi. Tapos, ito na yung ilalagay na natin yung mga pangtimpla natin. Magamit lang ako ng toyo. Tinatsansya ko lang, guys, kasi ibang klase ako magluto. Tsansya lang talaga. Tatsansya. So, kayo nang bahala kung gaano karami yung ano nyo. Kasi may iba-iba naman tayong mga preference when it comes to taste, di ba? So, ayan, lagyan natin ng toyo. Tapos, hahaluin na natin ng maigi, guys. Pagkahalo, lalagyan na natin ng bouillon. So, this is vegetable-based bouillon siya. Isa na yung natin, kutsara natin. Gusto Rowena V. Diba? Yan. To taste. Tapos, yung salt. Salty salt pa rin ha, ginagamit ko guys. It's a pink Himalayan salt. O diba? Yan, susunod natin yung pepper.
Tapos halo lang. Hanggang maluto yung ano natin. Madali lang siyang lutuin guys kasi yung potatoes, alam niyo naman, hindi siya kailangan ng matagal na cooking. Kasi madaling maluto yung potatoes natin. Tapos, i-check na natin after 3 minutes, no? I-check na natin yung potatoes and carrots natin. Masyadong, na siya. Ano natin, ha? Konti pagar. Lagyan natin ng konting tubig. Konting tubig lang. Yan. Yan. Tapos, dito na natin ilalagay yung mashed potato natin. Ito yung magbibigay ng yung parang sticky consistency, guys. Para hindi masyadong dry yung natin, yung feeling natin sa empanada. So, maghahalo yung yung texture, yung chunk ng cubes ng potatoes at yung mashed potato, di ba? So, spell yummy mash. no. Mash. How do you spell mash? M-A. M-A. S. Okay. H. E-D. Yeah. Mashed potatoes. Tapos na kasi may E-D. Oo, may E. Tapos na, Past lagay tense. mo na eh. Past tense. So, kaya siya past tense kasi may E na. Mashed potato. Diba? Pag hindi pa siya tapos, ano yun? Wala yung ED. Mash na. Tapos pag gagawin mo pa lang siya, pag gagawin mo pa lang siya, Present. nagawa, ha? Ay, before. Before mash. Mash lang, walang ED. Lalagyan din ng pre-mash. Walang ED. Pre-mash. Oo. Mash nga. Sarap na. Ang bango. Oh my God. Nagugutom na ako. Naamoy ko na, guys. Sarap na. Ay! Oh my God. Sarap. Bongga. Kaya pa natin ng konti lang. Seasoning. At saka yung konting toyo. Konting-konti lang, guys. So, kayo na magtansya kung ano yung gusto nyong taste. Okay? Tapos, maglalagay tayo ng konting-konting sugar to neutralize the saltiness of the taste. Saltiness of the flavor. Tapos, to neutralize, lagyan natin ng konting-konting sugar lang. Neutralize the flavor. Ayun. So, hindi natin masyado siyang i-overcook kasi i-bake pa natin yung filling, diba? Together with the dough. So, mag-a-add siya ng another cooking time pag binibake na natin siya. Medyo, medyo half-cook. Not really half-cook, but a little bit in the middle of half-cook and full-cook. Ano ba yun? If I'm saying it right. Yan, okay na yan. Tapos, ilalagay na natin yung green peas. Nandito na yung green peas, guys. Yan yung pinakahuli kasi luto na siya, di ba? Yan. Miss Rowena V, pakitikman mo yung yung taste. Kung pasado ba siya sa mo. Yan, tikman na, final na siya. Final finished product ni Rowena V. Tapos lalagyan na rin natin yung tawag dito, raisin. Bali, combination to yung recipe na to kasi ang gumawa ng dough natin si Rowena V. Yan. Dapat pag pinupronounce mo yung name niya, V. Stress out mo talaga yung V. Diba? Yes. Rowena V.
Okay, pwede ka manikman. Tikman na sister. Pakita ka sa camera. Parang ang nakita lang nila ano. Ito. Yung nasa ano. Ang arte. Mag-taste lang ng ano. Arte. Mainit. Muyain mo masyado kasi yung taste mo din siya. Char lang. Ano na, Mr. Wenam? Crunchy, crunchy. Good. Ano yung ano? Kulang sa alat, kulang sa tamis. Yung super lasa na siya para sa akin. Super lasa na. Yeah. Sure ka? Wag mo din- Kasi wala kang taste. Wag mong sobrahan. Wag mong sobrahan sa salt. Oh. Kasi ang hindi na maganda kasi, di ba? So, dapat, ano lang talaga, tamang-tama na ito sa'yo. Tama Pasok lang. Na. O, sige, pasok na. Ayan, ito na yung filling natin, guys. Pakita natin sa kanila. Ready na siya. Tapos, ang gagawin natin, step 2, gagawa na tayo ng dough. And, inakat ko na rin yung butter. By the way, this is vegan kasi vegan butter, it's plant-based. So, kailangan natin ito kasi healthy option itong empanada natin. So, it's vegan empanada. So, ngayon, kinakat ko na siya in cubes. Nakikita nyo para siyang dice na maliliit. Tapos, after yung ikat, lagay natin siya, chill natin siya sa fridge for about an hour. Bago natin siya ihalo sa ating main ingredient. Yan. 1 hour muna siyang i-chill. At habang chini-chill natin yung butter for 1 hour, so i-mix natin yung flour. Okay, mix natin yung flour together. Tapos, after ng flour, mix natin yung sugar. By the way, Splenda. Splenda yung sugar natin kasi healthy option nga, diba? And of course, pink Himalayan salt. I-mix natin together itong dry na ingredients. Tapos, pagka-mix, i-chill natin sa fridge ng 30 minutes. So, make sure na ihahalo natin yung dry ingredients together. Maigi yung pagkahalo. Yan. Tapos, pagkatapos natin ihalo, lagay natin sa fridge for 30 minutes. Yan. Alright guys, so we're in the process. Earlier, we put this in the fridge to chill for half an hour. This one for 1 hour. So now, we are here to combine na. So Combine natin yung sila. mga dry ingredients. The flour ingredients at saka yung butter mix. How many cups yung gamit natin? Ito yung 8 pounds. And then what Ito, about the 2.5 flour. 2.5 cups And flour. 3 spoonful of sugar. We use the diet sugar because we want it. Yeah. And then a teaspoon of salt. Okay, So, that's here. ito yung dry, The dry natin. one. Dry ingredients, flour, So now let's sugar, mix it. and salt. Diba may salt? Yeah. So, mix together. Mix. Ganyan. So, ano din natin, smash din natin. Smash. Wag yung i-overdo, guys. Dapat parang i-resolve ba? Parang siyang mga Lagyan mo yung kamay. Bilog daw. Parang nagiging naman. bilog-bilog lang ba? Bilog-bilog Sultan lang. So, bilog-bilog po. Wag muna yung perfect yung pagtamis. Eksakto lang na ano pa siya, nagkukumbine lang siya. But hindi siya masyadong super perfect. Kasi hindi pa halo yung water. Diba? So, durugin yung butter into the flour. Okay. Durog talaga. Dapat durog na durog. Oh, ganito. Yan. Dapat ganyan ka magdurog. Durog. Yan. Maganda siguro pag nag-empanadas ka, no, pag may ano ka. Isipin nyo yung may May galit ka sa asawa nyo, kung nag-away ka ng jowa nyo, yan, ganyan. Kasi parang parang may maidiin mo talaga ng bonggang-bongga yung pag-mix. Ganon. Yan. Yan, ganon. Si Mister, ang tagang umuwi kagabi. Yan. Tapos kulang yung sweldo, bigay niya. Ayan, dapat ganon. Pak, ganon. Ganon. Yes. Tapos may kasano, dapat talaga i-emote ng tingnan mo, oh. Tingnan kung gaano pag-emote ni Rowena B. Yan, ganyan. Iba naman sa kanya may halong erotic.
Erotic yung pag-emote mo, sis. Sobra. Sila erotic. Ano ba yun? So, ayun guys. Gradually or slowly, i-mix mo yung tubig sa flour mixture. Dahan-dahan lang, huwag sobrahan ng tubig. So, dahan-dahan, pakunti-kunti. Para ka nagmamasa ng ano. Nagmamasa ng semento. At saka yung ano, magawa ka ng bahay. Mix mo. Okay? Ganun no. Mix. Ayun, ganun pa rin. Yan, dark. Inaano-ano pa rin Ice siya. water pala guys. Sinusuntok-suntok. Ice water. Okay, ice water yung ginagamit namin. Hindi yung room temperature. Dapat ano siya, talaga ice water. ice water. Malamig-lamig, guys. Yeah, kailangan malamig ang gamitin. Mhm. This is Is it 45? 3/4 cup of ice water. Purified water? Yes. Okay. Purified ice water. Para healthy lahat, di ba? Kahit tubig. Siya patuloy niya kung Healthy healthy siya. Oh. Yan, di ba? Ganun talaga yun. So mga ilang piraso kayo magkakawa natin yan? Siguro depende sa size. Kasi pag gusto mo ng jumbo, siguro mga 12. Pero gusto maliliit, kayo Yung katulad ng yung katulad ng yung empanada sa atin, yung nabibili sa Maliliit kasi pang commercial lang, maliliit commercial na kasi size. ang naalala ko, ganito. Pang commercial na size. So maybe 24 pieces. We'll find out later pag natapos na. Ayun. So minimix na natin yan. Ayan. So medyo nahalo na yung tubig. At saka, tignan mo. Ready na siya for kneading. No, ready na to chill for 2 hours. Ika na yun. Yeah. Pag ganyan niya, kahit i-shape Yeah. natin like a ball. Yeah. Tapos, ready Wrap it with saran wrap, plastic, ganito. So, i-wrap natin siya, no? sling, di ba? Ang tawag dyan? Yes. Plastic wrap. Di ba? Wrap natin to. Ayan. Hirapan na siya. So, ito guys, chill it for 2 hours. 2 hours. For our chill natin. for our pastry. Yes. Okay. Let's go. See you later. So guys, ito na rin yung 2 hours chilled from the refrigerator. So 2 hours guys, na-chill natin to, di ba? Okay, so ngayon ready na siya. So mag-cut lang tayo ng maliit. To shape into ball. Diba? Bongga. Bula-bula. Gawa tayo ng bola-bola. Bola-bola lang guys. Alam nyo guys, dapat pwede rin to pang negosyo, no? Pangkabuhayan showcase din. Dapat aralin din natin to. Bola-bola Yes, guys. alam naman natin yung empanada ay talagang pinaka-favorite ng mga Pinoy yan. Talagang papatok yan sa mga Pinoy. Pati na rin sa mga ibang lahi din kaya. Yes. Diba? Kasi yung may mga Latino, diba? May sarili din silang version ng empanada. Ang tawag sa kanila empanadas, may S. Yan. Gagawa tayo ng ball shape. So ngayon, hindi ko mahanap yung rolling pin ko. Ang gagamitin Wala ko kami ay rolling pin, kaya ito na muna yung Vino bote. bote. Yan na muna. Oo, kasi Social. naglasing buti na lang naglasing siya kagabi. So siya At kasi may bote natirang siya bote. lang. Ayan. Vino. So ngayon, ininid na natin siya. Yes. Need Wala it. kaming rolling pin. Diba? Anong tawag doon? Rolling pin, di ba? Oo. Camera. Ganun siya. You know, pag may rolling pin tayo, mas easier. Pero alam nyo, easy lang Uy, di sa na akin. para-paraan lang yan. Dalapad nyo lang and shape according to your shape and size. Diba? Ganun siya, guys. Diba, no? Viral na. Sino yung mga nininda, diba? Oh, diba? Bonggang empanada. Ganun talaga siya pag magsalita. Oh, diba? Bongga, day. Yung empanada ko, Dumikit day. na. Ganun siya, day. Diba?
So, isi-shape natin siya ng parang circle shape and circular shape. Pero, Tapos, ikakat pa natin yan. Or ganyan dito na. circle. Circle. Oo, ilalapad niyo pa rin kasi hindi pa siya masyadong malapad. Paano niyo ilagay yung feeling niyo? Dapat malapad. Kasi Diba? parang may enough space siya for the Oo. feeling. Yan. Diba? Ganun talaga. Ay, bakla-baklaan, te. Yeah. Oh, diba? Dapat ganun mo. Oh, diba? Diba? Bongga. Oh. O, Yan, diba? so ganyan nakalapad. Yan na siya, So, Day. bali yung ano, ganyan na kalapad kasi enough na mailagay natin yung feeling. Yes, Day. Ay, bongga na siya. Sige, sabay tayo. Oh, Andi, diba? oh, ready, set, go. Oh, diba? Ayan. Ngayon ay ilalagay na natin So, yung ito na, feeling. guys. Ito na yung feeling sa ginawa natin earlier. Feeling, hindi yung feeling na ano ha, feeling may jowa, na magjowa kayo, tapos Feelings. ikaw lang pala yung nakakaalam na It says magjowa kayo. feelings. Dapat feeling, yung ano, yung Oh, pang ano, oh, yung pang oh. tawag doon. Yung pang ano, pang inside ng ano niyo. Ano yung tawag sa ano, sa Tagalog, yung pang ano, Ano? Yung laman. yung feeling, yan, yung Laman. laman, yung palaman natin. Okay, ito na. Yan. Go na. Oh, ayan. Oh, diba? Bongga siya, guys. Oh. Oh, wag masyadong super puno kasi hindi yun na masarado. Dapat tama lang na enough na masarado natin yung ano, ma-sealed natin yung dough. Ayan. Yan. So, tama na yan, Miss Rowena T. Sabay tayo. Ready? 1, 2, 3. Oh, O, diba? Oh, ito na. Saraduhin na natin. Ayun, dumikit. So, guys, magsasarado na tayo. Right? Sarado ng puwerta. Go. Fold it to the other side na parang, ganon. Tapos, press it. Yeah. One. Parang may ready-made na ano, yung Saraduhin. panghulma, di ba? Pwede rin kayong makakabili noon. Yung Yeah, panghulma. pero naku, huwag na kayo maggastos. Mag-save na kayo. Yung pang-seal. Oo, ganito na lang. Simple lang naman. Di ba? Bongga. Ang laki yan pa natin. Parang laki. Gusto mo, itan pa Okay natin. lang, okay lang. Kayo nang bahalang gusto kung ano yung gusto nyo, ano, yung shape, guys, or yung size. So, kayo nang bahala. Oh, Basta ito, pinakita guys. na namin sa inyo Oo. na Tapos, para much prettier, ganito ang gagawin natin. May artistic, ano pa tayo dyan. So, I will show you how the commercialized empanada dapat is ganyan going na. to Ganyan ang be. emote ninyo, ha? Ganito Oh, yun. dapat ganyan yung pag-emote nyo. 1, 2, 3. Ayun! O, diba? Bongga siya, Dapat. dahil. Yan. Yan ang pala yung maglalagay ka ng ano, yung parang may kaartihan. Empanada. Yes. Diba? Diba ang ganda? So, 1, 2, 3. O, diba? Tapos tutuloy na namin yung rest of the empanadas. Bulahin mo na si Lola. Bulahin nyo na si Jowa. Ganon. Finish wrap namin at ito na. Ready for baking na siya. So, may mga, how many pieces we have made? 1, 2, 3, 4, 8, 9, 10, 11. Oh my God, it's exactly a dozen, guys. Wow, parang ano, tinansya talaga. So, a dozen. Tapos, ready na siya for baking. Yan, na-mix na namin, guys. At ready for coating na. Iko-coat na namin yung surface ng empanada. Yung sa pinakaibabaw lang para mag-create siya ng parang brownish finish. Diba? Konting-konti Golden lang. brown. It will give us the golden brown look. Yeah. Okay, parang lagyan natin, para siyang make-up. Make-up sa empanada. Kasi pag walang... Parang siyang blush on. Oo, nilalagyan natin ng kulay. Blush on. Katulad sa kanya, putok yung blush on. Oh. Katulad yung gumawa ng empanada, putok ang blush on. Diba? 1, 2, 3, sabay-sabay. Oh, diba? Bongga, guys. Yan. So, habang pinipreheat namin yung oven for baking,
nilalagay namin yung coating para i-prep na natin siya for baking. I can't wait, Kayla. Filipino empanada. Kayla and I's creation. Combination to ng ano ha? Kasi vegan to eh, kaya... Combination of, hindi na siya vegan girl kasi may egg na. So ano siya Konti parang, lang. vegetarian na lang. Okay. Ah, sige. Vegetarian. Yeah, pero at least vegan sa loob. Pero 100, ano Walang siya, karne. 98%. Walang karne Plant-based. Puwera na lang sa coating na ginawa namin kasi Yeah. gumamit kami ng egg. Yes, and the preheat is up. Ilalagay na natin yung empanadas ready for baking. 25 For 25 minutes, 375. And start! There you go. Sayaw muna, sayaw muna. 1, 2, 3. Ah, Oh, diba? Presenting to you the Miss Empanada 2021 Rowena B. Ayan na, kukunin na namin yung newly baked, freshly baked empanadas. Time is up, guys. It's 25 minutes is up already, and now here is our beautiful empanadas. And this is the Miss Empanada 2021 Rowena B. Ayan na, oh my God, laban kayo. Laban? Bawi? O laban? Ayan. Tingnan niyo yung kulay, it's brownish. Golden Napakaganda yung brown. kulay, golden brown. diba? At ito yung empanada namin. Yan ang texture. I-check natin yung texture, guys. It's tasty. Para siyang mushy. And the dough is really crunchy. You have it. Filipino empanada. Yes, guys, and this is the finished product for our vegetarian empanada or vegetable empanada. Ayan, ready na namin tikman yung yung piluto namin. Okay, this is a combination recipe with Rowena V and of course yours truly. Kayla. Yes. At alam mo, itong empanada dapat magluto din kayo. Try it out nito, guys. Kasi ito yung pang-akit to ng mga wala pang jowa at gusto magka-jowa. Pag natikman nila yung empanada or yung recipe namin ay magkaka-jowa kayo kaagad. I promise that. Tsaka yung may jowa, my God, diba? At least yung the best way to satisfy your man is through his stomach. Diba? Dapat, oo. Hindi ka hihiwalay ng jowa mo pag pinatikin mo itong empanada namin. Promise yan. Yes. Kayla, I'm so excited to eat na. Thank you so much also for inviting me to your My pleasure. Wow. And thank you so much for Thank you having so me. much. Thank you so much. Nandito kami for- sa crib niya, tapos ihiwalay natin yung vlog, tapos magre-reveal tayo. Crib reveal, parang ganun. At hindi lang to pang pang jowa or pang patikin sa pamilya natin or hindi lang yun pang pamilya, kundi pang sports ba? Yeah. Charot, hindi. Pwede rin siya pang kabuhayan showcase, guys. Pwede nyo itong gawing negosyo din. Diba? Yes. So guys, let's eat. So cheers. Kayla. Cheers! Thank you so much, Rowena B. Don't forget to subscribe and like and share her channel on YouTube, Rowena B. And of course, TikTok, AngelBS12279. And of course, Facebook page, Rowena B. And we're ready to try our empanada. And thank you so much. We'll see you guys very soon. Take care and God bless you all. Cheers, Rowena B. Cheers muna. Kakainin na namin. Let's go. Ang lutong, guys. Napakalutong. Tingnan niyo yung tingin, di ba? Hindi siya dry. Alam mo, guys, Vegan, guys. Vegan. when you or tingnan niyo yung feeling, hindi siya dry. Is that the term?
Diba? Tasty. Pasty. Parang ganun. Sarap. So, yun. At saka yung crust niya is flaky. Flaky. It should be flaky. Flaky talaga. Oh, flaky. At Ayan. saka crunchy. Bango. Grabe. Ano kayo? Sarap, no? Panalo! Ang sarap! Madam! Try out ito, guys. Sarap. Talagang magugustuhan nyo. Super Pinoy at touch of Pinoy talaga yung empanada namin. Sarap ang... Thank you so much, guys, and cheers again. Stay safe and stay healthy. This is Kayla for Kayla on Live Vlog, signing off.